Presentation tayo ng kit, piso Wi-Fi kit with AP na sailsky. Yun. So ang connection is very simple. Yung sa adapter ng sailsky, yung itim, meron din siyang dalawang port dyan, PoE at saka LAN. So yung PoE na port, ikakabit mo yun sa sailsky na ang pangalan is WAN or 1. Tapos yung LAN na port ng ng adapter is ikakabit mo siya sa USB to LAN dito. Diyan, tapos kakabit mo yan dito. Ito naman, dito yung kakabit natin dito is yung internet source. So again, ito papuntang antena. Yan. Ito naman, papunta sa internet source, which is yung PLDT, globe, or anything. So ito yung kit natin na no CD, direct wired lang talaga siya. Ito yung testing ko na coins. So coin slot, fan, power supply. Yan, so box na lang talaga yung kulang. Ilalagay mo lang siya sa box. Siyempre, meron siyang isang light indicator dito. Ilalagay mo ito sa labas ng box. Ang nasa labas lang ng box is ito, siyempre yung fan at saka ito. So ito nasa loob na lang ito siya ng box. So power up natin to test. So sasaksak mo na lang siya. Then yun na. So, yan yung kulay niya. Yung kulay ng fan is blue. Yung LED strip natin is color blue din. Siyempre sa labas ito ng box, no? Kasi indicator ito kapag mag-insert coin ka na eh. So, malalaman mo kapag ready na yung piso Wi-Fi kapag nag-turn off na yung light. So, yung fan mo is also blue. So, yun. Plug and play mo talaga siya. Just plug it. Tapos, yan. Pag na-off na siya, big sabihin ready na siyang gamitin. Okay. So, subukan natin. So, actually, na-apply ko na siya kanina, no? Pero, yung pangalan niya is Keza, Keso Piso Wi-Fi. Connected ako actually kasi meron akong time simula kanina. Pwede kong puntahan yun by punta sa browser or sa akin Chrome yung gamit ko na browser and just go to 10.0.0.1. Yan. Meron pa akong 1 minute 39 seconds, 38 seconds. Ito tayo natin maghulog. Press natin yung insert money. So pag press ko, ilaw dapat ito. Itong nating LED strip. So just insert money. So yan, ilaw siya. Sakta maglalagay ng pera. So maglalagay ko ng total of 13 pesos. Buwang ko 10. 10. 1. So, dadami yung time natin. Then, ma-off siya ulit after ng done paying. So, yan. Meron ka ng time. So, pwede ka nang mag-wifi. Say, YouTube. So, I'm using a sailsky bl85hw version 2. Maximum of 72 users na sabay-sabay ang gumamit. Maximum range niya is, according to specs, is 300 meters open area. But in my test, especially kapag may mga bahay, may mga trees, may mga harang, syempre mag-lower yung range na yon. And then sa wall breaking naman, na basic test ko, pag nilagay mo siya sa labas ng bahay nyo, papasok ng bahay nyo hanggang CR, meron ka kayong internet. Pero medyo malayong bahay na, or mga dalawang walls na yung pagitan, so medyo mas mahina yung signal. Ganun talaga lahat ng signal, especially sa Wi-Fi, kasi ang frequency niyan is nasa gigahertz level na. So, shorter wavelength, so mas prone siya sa blockage. Unlike kung napapansin nyo yung mobile data, yung mga globe, talk and text, bakit sila umaabot sa loob ng bahay kahit malayo yung antena nila? Kasi yung frequency ng mga ganyan is nasa megahertz pa, yung mga mobile data. Pero yung mga Wi-Fi frequencies na gigahertz, although mas malakas yung reflection nila, mas malakas yung data transfer nila, pero kasi mas mataas yung frequency, di ba? Pero mas maliliit yung wavelength, so nabablock sila ng walls. So yun lang, yung kit is kailangan mo lang ilabas ito, syempre yung fan, then lahat ng yan sa loob na ng casing, yung saksakan, syempre nakalabas din yung coin slot, and yung antenna ilalagay mo sa 10 to 15 feet, 10 to 20 feet, yung iba 20 feet yung nilalagyan nila from the ground, so may poste-poste ka konti. So I guess that's all. Thank you for watching this presentation ng kit.